Okay, so share ko lang tong screen ko. And so kita nyo yung nasa screen. Or kita mo, Mr. Almacen. So sa'yo ko na rin ko-confirm kung okay na ba. Yes, sir. Alright. Alright, so discovering computers. So in this module, we'll be discussing about digital safety and security. Okay, so without further ado, so here's the overview. So we will define digital security risks and describe types of cyber criminals, describe type of internet and network attacks, and explain ways to safeguard against these attacks, and then discuss techniques to prevent unauthorized computer access and use, explain the ways that software manufacturers protect against software piracy, and then discuss how encryption, digital signatures, and digital certificates work. Okay, so lahat-lahat yan na i-discuss natin one by one. Okay, and then identify safeguards against hardware theft, vandalism, and failure. Explain the options available for backing up. Identify risks and safeguards associated with wireless communications. And then discuss issues regarding information privacy. And then last one is identify issues related information accuracy, intellectual property rights, codes of conduct, and then green computing. Okay, all right, so let's start. So what is digital security risks, or what are the risks that we can face or will be facing if we have a digital device? So any event or action that causes a loss of or damage a computer or mobile device, hardware, software data, information, or processing capability. Okay? So kapag mayroong madadamage na hardware or software or kahit anong digital pa man yan, so that is already, security risk. Okay? So ano yung mga common security risks natin? So number one is kung meron kang internet connection. So yan, dyan maraming nangyaring mga attack from hackers or crackers or script kiddie hacker. Okay? Pwede rin hindi hacker pero meron tayong unauthorized access and use na tinatawag. Wherein, ang difference kasi neto sa hacker, kapag sinabi nating hacker, they have the intent to destroy or do something bad to your computer. Pero kapag unauthorized access and use, hindi natin alam. So kapag sinabi natin unauthorized access and use, hindi mo inalaw yung person na yun or yung computer na yun para maka-enter sa PC mo, pero nandun sila. So pwedeng wala silang ginagawa or pwedeng may ginagawa sila. Okay? So hindi natin alam dito. Hindi clear yung motive ng isang tao dito sa unauthorized access and use. Then hardware theft and then software theft. So very clear naman to. Common sense na lang magpapaliwanag sa inyo. So hardware theft, so yun, physically nanakawin yung device mo. Okay? Software theft, so yun, by software, nanakawin nila yung software mo. Let's say, usong-uso kasi noon yung meron kayong application, tapos ikakopy nila sa disk. Kukunin nila installer. Okay? Then pag nakuha mo na installer dun sa disk, pwede niya nang install dun sa PC niya. So ganun yun dati. Usong-uso yung ganun dati, software theft. And then information theft. So itong information theft na to, any information that is important. Like, mostly naman kapag information is sa mga ATM accounts. Ano pa ba? Actually, anything or any information that parang with regards money. Okay, so mostly ganun lang yun kapag about kung gusto nila kunin itong information mo about your name, your last name, your complete address, your ano pa ba, mobile number, and so on and so forth na kakailangan nila para makuha nila yung pera mo sa bangko. And then, lastly, is system failure. So, eto, hindi na natin maiiwasan to para tong natural disaster. So, malalaman nyo kung bakit mamaya. Right. So, first, let's discuss cybercrime. So, bago yung cybercrime, meron tayong computer crime. Okay, so from the word itself, computer crime, so it is an illegal act or any illegal act involving the use of a computer or related devices. So kapag gumawa ka ng bagay na mali, yun na yung tinatawag nating crime. Okay? Pero kapag ginawa mo yung bagay gamit ang isang device or gamit ang computer, tawag na natin doon is computer crime. Or in other words, cybercrime. Alright? So I hope that's clear. So kapag sinabi natin cybercrime, it involves computer or any device. So it is an online or internet-based illegal act such as distributing malicious software or committing identity theft. Right? So basically parang same lang sila pero
ito more on in layman's term or yung pinaka common term, computer crime. Pero kapag ginawa na ng isang tao, meron na siyang kaso ng cybercrime. So ito yung parang pinaka-technical term naman. Ito yung common term. Okay? And then crimeware, so ito yung software na ginamit nila. Okay? Para sa pag-hack, sa pagkuha ng information, yung mga unauthorized access, and so on and so forth. Okay? So ito yung tawag natin ng crimeware. Okay? Sorry. So ito na yung sinasabi kanina, digital security and risk. So meron tayong internet and network attacks. So marami dyan. So mostly virus. And then unauthorized access and use. So it could be physically. Like for example, iniwan mo lang yung computer mo and then after mo mag-CR, may gumagamit na palang iba. Okay, so that is unauthorized access and use. Or pwede rin namang malayo siya. Let's say nasa ibang lugar siya and then na-access niya yung computer mo. Wherein hindi mo naman inallow, so unauthorized access and use pa rin yan. Then hardware theft. So, ayun na nga, alam niyo naman yan. So, pag nanakaw ng hardware, let's say yung PC mo or yung laptop mo is worth 100,000 or 200,000. So, yun, pwede nilang, nais nakawin since napakaganda, napakamahal. Okay? And ayan to, software theft. So, kagaya ng sabi ko noon, usong-uso pa kasing CD noon, pero ngayon hindi na. Kasi na-phase out yung mga CD natin ngayon kasi more on USB na tayo or flash drive. Yun. So, kapag magnanakaw ka ng software, so sa flash drive na, hindi na sa CD. Okay? And then information theft. So, yun na nga. So, nakuha nila yung information mo about your ATM, your account number, your ATM number, and so on and so forth. Okay? Na involves about money. Mostly yun naman yung mga parang kinukuha natin information para makuha natin yung pera ng isang tao. Okay? And then system failure is, ito nga yung sinasabi ko kung bakit natural kwento, parang phenomena. Natural na mangyayari kung sakali man. So, sobrang unlucky mo kung mangyari ito sa'yo. So, lightning strike. Okay? So, isa to sa mga risk na kailangan mong i-consider. Or hindi man lightning strike, let's say, lumindol, syempre, isa na rin yon. So, sa mga computer addict, sabi nila kapag lumindol, ang una nilang ilalabas ng bahay or ang una nilang proprotektahan is yung computer nila. Okay? So, maybe for some other people, cellphone muna, tapos computer. Tapos yung iba naman, kung mahal na mahal talaga yung computer nila, then computer muna sila. Okay? Pero ako, dalawa. Computer sa cellphone. Pera, hayaan mo na. Hindi ko alam eh. Siyempre, pag nataranta ka na, dire-diretso ka na sa labas, yun, kukunin mo na yung cellphone mo and then hindi mo na alam kung ano yung dampot mo. So, yun. Alright. So, meron naman tayong basic categories of cybercrime. So, we have a hacker, cracker, script kiddie, corporate spies, unethical employees, and then cyber extortionists, and then cyber terrorists. Alright. So, para mabilis tayo, dito pa lang ipapaliwanag ko na lahat. Okay? Kasi nandito yung mga meanings nila. Ayan. And lahat yan. Pero para mabilis tayo, bibigay ko yung mga brief discussion para i-skip na natin yun and then kayo na lang magbabasa ng mga full definition of meaning. Okay. Pag sinabi nating hacker, ito yung mga... Actually, pag sinabi nating hacker, masama na kaagad. Tama ba? Mr. Almacen, can I have your opinion about hacker? Mr. Almacen, are you there? Yes, sir. Right. So, ano yung parang nai-imagine mo kapag sinabing hacker? Or ano yung pumapasok sa isipan mo? Yung, ano, sir, yung, tawag doon? Magagaling na, ano, yung, kumari sa Facebook, tapos, pag mag-open ka ng Facebook, pero hindi mo ma-open kasi may naka-access dun sa, ano, parang ganun, hindi ko alam. So, hacker is yung parang yun, mostly in layman, parang in common term, kumukuha ng mga accounts. Okay? Or nakukuha nila yung mga account na ibang tao, yung password, gano'n. Na-hack nila, parang gano'n. Tama ba? Opo, sir. Alright, so yun yung meaning na parang yun, kasi yung kumalat na usap-usapan, hacker yan, malupit yan, ganito, ganyan, nakukuha niya account. Pero hindi. Actually, hacker, the word hacker is a person who's computer enthusiast. Okay? Yung parang sobrang knowledgeable about
that thing or about computer. Okay? So, siya yung may means kung papaano pasukin, kung papaano kunin yung certain information, kung paano i-crack yung certain mga password and so on and so forth. Okay? So ito is a compliment actually. Hindi siya totally bad word. Okay? Pag sinabi mo hacker, hindi ibig sabihin masama na siya agad. Ito is a compliment word. So ito is itong tao na napakagaling. Okay? Yung sinasabi niyong masama, yun na yung makumuha ng password or ng hack na account, ang tawag natin doon is cracker. Okay? So, cracker is just a person who's very knowledgeable. Cracker naman is also a person who's very knowledgeable, but this person has an intent to, destroy or steal information to your computer. Okay? So, yun yung pinagkaiba nila. So, kapag yung taong yan may ginawang masama regarding, related sa computer, cracker yung tawag sa kanya, hindi hacker. Pero, ang hacker, syempre, same sila, gumagawa sila ng ganong masamang gawain. Pero ang hacker kasi is more on, tao na tumutulong. Kumbaga, meron kasi tayong tinatawag na mga white hat hacker versus sa mga black hat hacker. Yung mga white hat hacker, sila yung mga tumutulong sa company para kasi ma-retrieve yung data mo na hack. Okay? Yung cracker, sila yung gumagawa ng masama. Yung hacker, sila yung pwedeng tumulong sa'yo. Okay? So, yung pinagkaiba nila, yung major na pinagkaiba. And then, script kiddie. So, eto na tayo. Okay? Kasama rin ako dito. Since hindi naman ako hacker eh. Hindi rin naman ako cracker. Okay? So, script kiddie is a person who's using a pre-made or, application, gumagamit sila ng application or yung napanood lang nila sa YouTube, ng mga step-by-step kung paano mang-hack. Okay? So, let's say, gusto mong i-hack yung password ng Wi-Fi ng kapitbahay mo. So, pag gumamit ka ng application, script key din yung tawag natin doon. Kasi pre-made yun. Hindi ka naman ng-hack eh. Yung application yung nang-hack para sa'yo. Okay? Kapag sabi ng ating hacker, so sila yung gumagamit ng mga CMD, mga code na ito-type pa lang, freshly from the scratch, and then yun, ma-access nila. Pero a script key is using a certain application. Okay? So, ito yung mga pilingero na kunyari, kuno magaling mang-hack, ganun. So, yan yung mga tawag ng script kiddie. Then, corporate spies. So, ito na yung mga cracker. Okay? Be specific, cracker sila. Kasi, from the word itself, spy. And then, corporate is, of course, nagtatrabaho siya sa company. So, etong mga to is kumukuha ng information sa other company or yung mga kalaban nilang company to take advantage kung ano man yung makuha nilang information. Okay? So, hindi malayo to kasi sa company ngayon, maraming mga breaches ng mga security, yung mga company na malalaki pero hindi ganun ka lakas yung or hindi ganun ka ganda yung security nila, system nila. Okay? And then, unethical employees. So, from the word itself, unethical. So, pwedeng itong taong to is just simply want to earn money. Let's say, nagtatrabaho sa isang company and then gusto mong ibenta yung information. And then, of course, pag binenta mo, kikita ka ng pera. Okay? Unethical employees, tawag namin dyan. Or yung iba naman, kapag sinabi natin unethical employees, sila yung mga taong gusto ng revenge. Let's say, lagi silang pinapagalitan ng boss nila or hate na hate nila yung boss nila. So, unethical employees yung tawag natin doon kasi gusto nilang bumawi, let's say in term of putting a virus on the computers of that company. Okay? And then cyber extortionist. So, from the word itself, extortionist. So, hinihingan ka muna ng isang bagay. So, madalas naman, of course, pera. So, ito yung mga ilalak yung computer mo. And then, of course, kapag nakalock, kailangan mo ng password. So, bago nila ibigay yung password para ma-unlock mo yung computer mo, since ayaw mo namang i-format, ayaw mo namang i-reset kasi marami nang information or marami ka nang na-download na movies na ayaw mo mabura. Okay? So, ito yung mga taong hihingan ka ng pera. Let's say, hulog mo sa ganitong bank account, ipadala mo sa ganyan, and so on and so forth, bago nila ibigay yung password. Okay? So, cyber extortionist yung tawag natin yan. And then, cyber terrorist. So, ito na yung mga hacker or cracker. Actually, dalawa na to. Two-way to. Since a cyber terrorist can be hired para pabagsakan ng isang economy. Okay? So,
of course, kukuha sila ng hacker or cracker, yung mga talagang sobrang gagaling kung papaano breach yung security ng isang system na kasi yung isang government website or a government system, okay, para makukuha ng isang information or simply want to destroy the system or yun na nga, kung ano man yung nandyan sa company na yan. Or, ang malala, kung ano man yung sa ano ba, yung mga application or yung mga ginagamit ng government sa bansa na yan. Okay? Nangyari na to dati wherein hindi ma-access yung SSS kasi may nang-hack down na Thailander or Malaysian. So yun yung parang hint nila kasi na-breach yung security nila. So nangyari parang nag-recreate sila ng another system. So pwedeng ganun. Alright, so ito na yung mga definition nila. Okay, so iiwanan ko na lang to sa inyo. Di bale, nandiyan naman na yun. Pag nabasa nyo kagad, alam nyo na kagad. Alright, so ito hindi nasama to, cyber warfare. So it's an attack whose goal ranges from disabling a government's computer. So yung tawag na natin doon kapag gusto nyo pabagsakin yung isang government or yung isang bansa. So cyber warfare tawag natin doon. Okay, an attack whose goal ranges from disabling government's computer network to crippling a country. Okay? So, yung mga Russian, yung mga magagaling dyan. So, ang tawag natin dyan, kapag gusto nilang papagsakin yung Amerika, cyber warfare. So, yan. Hindi man physically, pero through cyber or through computer. Right. So, any questions so far? Question? Wala kayong question so far? Okay, from Mr. Almacen, answer. All right. Okay, so next one is malware. So before that, so it's information transmitted over networks has a higher degree of security risk than information kept on an organization's premises. Okay? So yun na nga, kung may mga information ka over a network wherein nakasave ito via cloud, so madali lang nila itong papasukin. Okay? Alright, so next one is malware. Alright, so basically ang tawag natin sa mga parang ganito kasi yan, parang tawag natin virus and then maraming klase ng virus. Tama ba? Pero hindi ganun. Actually, yung tawag nyo dapat dyan is malware. Okay? Or malicious software. Wherein, yung malware na to, under niya yung virus. Okay? So, iisang section lang to. Okay? Hindi siya yung nandito. Iisa lang dito. Nasa under siya ng malware. Okay? So, pag sinabi natin malware, it consists of programs that act without a user's knowledge and deliberately alter the operations of computers and mobile devices. Okay, so what are the types of malware? Okay, so kaya sabi ko, malware and then nandito yung virus. Okay, hindi yung virus and then maraming virus. Hindi ganun. Okay, so malware and then yung virus nandito lang. Okay, under siya ng types of malware. So pag sinabi natin malware, pag sinabi natin virus, so yun nga virus, alam nyo na yan, from the word itself virus, potentially damaging program. Okay, basta nakakasama sa computer mo or may let's say na-alter na operation, ang tawag natin dyan is virus. Okay? Next one is worm. So, hindi naman ito kagaya ng virus na kapag meron na sa computer mo, mabilis lang. Wawasakin niya kaagad kung ano man yung program na, kung ano man yung na program na gagawin ng virus na yan. So, worm naman, meron lang silang specific goal. Actually, marami pang parang ganito malware, a virus, and then maraming virus. Yun yung tama. Okay? And then, sa worm, isa lang. Wala na siyang ibang category. Kasi ang worm naman, masasabi natin worm yung isang program kapag, let's say, ang daming paulit-ulit na copy ng isang file. Okay? For example, in memory or on a network using app resources and possibly shutting down the computer device or network. So itong worm na to, hindi niya naman sinisira yung file, nire-recreate niya lang. Okay?
So, copy lang siya ng copy, paste lang din siya ng paste, paulit-ulit, paulit-ulit, paulit-ulit. Pero hindi mo naman ma-open yung mga yun since malware na nga siya. So, mangyayari niyan, kapag hinayaan mong ganyan, let's say 1 day or 2 days na ganoon lang paulit-ulit, and then yun, unti-unting babagal yung computer mo hanggang sa mag-shutdown. So, bakit mangyayari yon? Kasi kapag na-reach na yun, let's say yung maximum capacity of your RAM or maximum capacity of your hard disk drive or napuno yun, of course, maglolo ka na yung computer mo. So, hindi na gagana ng ganun kabilis. Wherein, magkakos na siya to shutdown. Okay? And then Trojan Horse. So, this one is a program that hides within or looks like a legitimate program. Okay, so ito yung pinakamahirap. Isa sa mga pinakamahirap na tanggalin. Worm, sobrang dali lang yan. Maraming pantanggal dyan. Actually, itong firewall, ito, pakita ko lang. Actually, ito, kung meron kayo na ito, actually hindi ako gumagamit ng antivirus. Ang gamit ko lang is ito, virus and threat protection. Kung ano yung default ng Windows 10 ko, yun yung ginagamit ko. Enough na to para tanggalin yung virus at saka worm. Okay, basta sigurado lang kayo naka-on itong mga to. Real-time, cloud-delivered protection, automatic sample submission, and then tamper protection. As long as naka-on yan, safe na kayo. Pero sa Trojan Horse, yun na nga, since napagkakamalan ng computer mo na legitimate program naman sila, hindi sila basta-basta natatanggal or mahirap silang tukuyin as, as a malware. So, ito, ginagawa na ito, hindi niya nire-replicate yung sarili niya, pero nagtatago lang siya and then unti-unti niya parang sisirain yung computer mo. Okay? So, matagal to. Abutin ka siguro ng week or months. Kung tatagal man, ganun ng katagal yung abutin ng computer mo na meron kang Trojan Horse hanggang sa completely hindi na siya gagana. Okay? So, ang malala dito, ang tama ng Trojan Horse is pwede niya makorrupt mismo yung HDD mo. Okay? So, pwedeng kapag tumagal ng ganun, pwedeng, tatapon mo na yung hard disk drive mo kahit i-format mo since nakorrupt niya na ng paunti-unti. So, pwedeng hindi na gumana. Alright? So, yan yung kalupit yung Trojan Horse. Na-encounter ko na to once nung may computer yung papa ko. So, na-Trojan Horse yung computer namin. So, natanggal namin pero nandun pa rin. Actually, sobrang bagal na ng hard disk. So, bumili na lang ng bago. Okay. And then, rootkit. So, ito naman yung mga tao na wala namang walang gagawin sa computer mo, pero may access sila sa computer nyo. Okay? So, same din siya ng Trojan, nagtatago siya sa computer mo, and then, pwede nilang kontrolin yung computer mo. Okay? So, pwedeng, let's say, habang nagka-copy ka, and then naka-idle yung mouse mo, kasi merong madalas ganun. Kapag naka-idle yung mouse mo, saka sila gagalaw. Ibig sabihin, walang gumagamit ng computer, naka-idle lang. Okay? So, be mindful na lang kapag biglang gumalaw yung mousepad mo and then di mo naman ginagalaw. And then biglang may nagta-type na ganyan and then wala ka namang tina-type. Baka may naka-access na sa computer mo. So, ang tawag natin dyan is rootkit. Okay? And then spyware. So, mas mababaw to na uri ng rootkit wherein kapag sinabing spyware, wala silang kakayahan na kontrolin yung computer mo. Pero, nakikita nila yung ginagawa mo. Spy nga parang you're under surveillance. Parang kung ano man yung activity na gagawin mo, makikita nila. Okay? So, yun yung spyware. And then adware, so common na to, sinama na to sa malware actually since unwanted application siya, pero nag-prompt siya bigla-bigla. So, example na ito is kapag pupunta ka sa isang website and then wala ka pang ginagawa, ang dami nang nag-prompt. Okay? Mga advertisement. Tawag natin doon, mga kaya na adware kasi hindi mo naman gusto, pero pinapakita nila. Okay? Kasi may mga kahit yung mga yun. Actually, kumikita sila ng pera kapag na-view ng tao yung isang advertisement. Kaya nila ginagawa yun. Okay? Though may mga application naman para i-block yung advertisement, like sa Google. So, sa Google, open ko yung Google ko, merong ad block. So, extension. Saan yung extension ko? Ayan. So, pwede kayong mag-download ng AdBlock Plus. So, sa akin, dalawa. AdBlock. Ito yung pwede mong pang block ng advertisement. And then AdBlock Plus. Ganun din. Same lang din yung purpose nila. So, pwede kayong mag-download na ito para ma-disable yung mga advertisement na magpapakita. Okay? Alright. So, how does virus spread by email?
So, nangyari niyan, yung unscrupulous programmers, sabi natin unscrupulous, ito yung mga taong masasama, yung mga walang ibang ginawa kundi manloko. Okay? Scrupulous programmers, kikreate sila ng virus and then isasend nila via email. Ngayon, kung papansin niyo, dalawa to, step 3A and step 3B. So yung isa, inopen niya yung email. So pagka-open niya ng email yun, ma-execute na yung application and then, yun na, andun na yung virus. Kumalat na sa computer mo. And yung isa naman, na-receive niya yung email pero wala siyang ginawa. In-ignore niya lang. So that is why wala rin nangyari. So ganoon naman ang virus na unless meron kang virus, pero kapag hindi mo naman in-execute, hindi naman siya gagana o hindi naman siya tatakbo. Pero kapag kinik mo lang siya and then meron kasi ibang application na nag-auto-run, kahit hindi mo ino-open or hindi mo in-execute, magra-run na siya automatic kapag nasa computer mo. Yun yung mas malakas na virus. Okay? Pero kapag by email, as long as hindi mo ino-open, okay na yun. Mostly hindi naman madadamage yung computer mo. So mostly, kapag hindi mo kilala kung sino yung sender, huwag mo nang i-open, huwag mo nang basahin. Okay? Don't be full kung ano man yung mga pinagsasabi niya. Okay? Kung ano man yung content ng email niya, lalo na pag hindi mo kilala. Right. So, botnet or zombie army naman tayo. Okay? So, para rin tong virus, pero application lang siya. Okay? Application lang siya na ginagawa niya is paulit-ulit. Okay? Kasi may nakalagay na bot sa certain computer. Okay? So, dito muna tayo. Sa zombie muna tayo. Okay? So, pag sinabi natin zombie sa computer, so it is a compromised computer or device whose owner is unaware the computer or device is being controlled remotely by an outsider. Okay? So, itong computer na to is meron ng application or meron ng bot. Okay? Na ito yung ginagawa niya sa computer mo. Okay? Hindi siya ganun ka-harmful, pero meron kasi iba is, nagsisend na kung ano yung ginagawa mo. Let's say yung bot na yun, nire-record niya yung activities mo and then isasend niya dun sa bot master or yung creator ng bot. Okay? So mostly, ang ginagawa nito is to gain or to get information. Okay? And then next one is botnet. So bakit meron tayong botnet? Kasi nakakahawa yung itong application na to, itong botnet or itong zombie army na to. So pag na-open ng isa, meron na siya ng bot. Pag na-open niya yun, magsasend siya ng email or kung saan man siya nakakonect, isasend niya doon. Ayan, hanggang sa kakalat. Hanggang sa magiging zombie army na sila. Wherein, lahat na sila is ginagawa kung ano man yung nandun sa bot na yon. Alright, so I hope that's clear. So yung bot is just a program that performs repetitive tasks on a network. So such as sending email or spreading files. So ito yung malala. Pero mostly, email lang naman. So pagka-receive mo, wala ka namang sinasend sa kaibigan mo, pero automatic, may na-receive sila. So that's one hint kung na-virus na yung na-virus. Meron ka ng bot dun sa computer mo wherein may naglagay nun or nakuha mo sa isang application. Okay? And then, paano mo malalaman kapag zombie na yung computer mo or na-infect na siya? Okay? So, pwedeng unusually high disk activity wherein wala namang ginagawa pero sobrang taas ng high disk activity. So, paano malalaman yung high disk activity? So, punta lang kayo sa task manager. Okay? So, kung papansin niyo, 4 na application na yung naka-open sa akin and then yung consumption nito is 50% lang. So, pag itong 50% na to is naging 100%, wherein very unlikely since, yun na nga, Adobe saka Opera lang naman yung gamit ko. So, it's either meron ng botnet yung computer ko. Or same scenario sa inyo. Ganun din sa memory. Pwede nyo rin maraman sa memory. Let's say, sobrang laki naman ng kinakain ng application na to, itong memory na to. Baka itong application na to, let's say itong Adobe ko, Adobe Acrobat, is meron nakatagong application na botnet. Okay? Na hindi ko alam, may hidden application pala doon wherein nag-spread na pala siya ng mga email or viruses. Okay? So that is one way para malaman nyo kung zombie na ba yung computer nyo.
So yun na nga, of course, kapag high disk activity ka, runs is slower than normal internet connection, of course. Since nakakonect yan sa internet, and then yung bot, kino-consume na rin yung internet mo at the same time. And then, connected devices becoming increasingly unresponsive. So dahil nga, high disk activity ka na, so mostly kapag gumawa ka pa ng isang, let's say nag-open ka ng isang program or kumonect ka sa ibang device, sobrang bagal na yan. Okay? Or magiging unresponsive or maglalag na yung computer mo. Okay? So, that is another way to recognize kung zombie na ba yung computer mo. Okay? Alright, so next one is denial of service attack. So basically, hindi naman to harmful. Pero ang denial of service attack is, continuous access. Okay? Like for example, bigyan kayo ng scenario. Sa isang application, meron of course limited na tao na pwede makapasok since limited lang din naman yung memory nito. Okay? So let's say sa isang application, kaya niya ma-accumulate ng 1 million. 1 million na tao or 1 million na user. Pag lumampas doon, hindi na makakalagin yung iba. Okay? So ang tawag na natin doon is denial of service. Since yung mga ibang user hindi na makapasok. Ngayon, okay lang yun. Okay lang yun kung gano'n yung nangyari, kung talagang legitimate user yung 1 million. Pero, kung let's say, hindi naman pala legitimate, let's say, na-reach na yung 1 million, pero iisang tao lang pala yung nakapag-reach ng 1 million. So what do I mean by isang tao lang? So itong tao na to, gumagamit siya ng application wherein nakalag-in dun sa system is 1 million accounts. So mangyari niyan, yung mga user na dapat na gagamit na ito is hindi na makakapasok. So mangyari niyan, denial of service na yun. Okay? So ito naman, yun, patuloy lang siya ng login hanggang sa mapuno niya yung 1 million. So of course, gumamit siya ng application. Ilang configuration lang yan, tapos ilang click lang. Dire-diretso. Okay? So mangyari niyan, wala na makakalagin. Siya na lang nakalagin. Okay? So kaya ang tawag natin dyan is denial of service of attack. Or meron din tayo distributed DOS kapag ilang computer na yung gumagamit or ilang computer yung gumagawa nun. Kasi kapag isa mo lang, DOS ang tawag natin doon or DOS, denial of service attack. Pero pag dalawa or lima na kayo, DDoS or distributed DOS na yung tawag natin doon. Alright? So, one way para ma-prevent natin to is firewall. So, hindi naman na ganun kalakas or hindi naman na ganun ka problematic itong DOS. One good example is yung sa UC, sa portal ng UC. Since I think, kaya niya siguro ma-accumulate ng mga 10,000 users na at the same time. More than that, hindi na makakalagin yung iba. Or sobrang lag na nung application. So, yun. Pero I think wala namang gumamit ng denial of service attack. So, ang nangyari niyan is, ayun na nga, hindi makapasok iba. Pero normal lang yun, hindi naman siya attack. Pero ang nangyari niya is denial of service pa rin. Alright? So, other question so far? So, sa ngayon, meron na lang tayong 2 minutes. Ibibigay ko yung part 2 link mamaya. So, for now, question? May mga question kayo? So, yun na 19 pala yung natapos natin. So, I hope matapos natin to ngayon. Question, guys? Mr. Almacen? Miss Alexandra? Answer. So far, ano yung parang bago sa inyo? Ano yung bago nyong natutunan? From this module? Okay, so Mr. Almacen, ano sa'yo? So, sir, pwede po ilagay yung meeting ID para po sa tablet na lang ako. Okay, so we'll try to do that one later. Kung
Paano ba yan? Meeting ID. Meeting ID. Hanapin ko lang dito. Ay, sige. Okay lang siguro. Anyway, so mamaya, ibibigay ko yung meeting ID sa part 2 natin para maka-join si Miss Alexandra gamit yung tablet niya. Para magamit niya siguro yung microphone niya. Okay, so Mr. Almacen, meron ka pang 1 minute. Ano yung natutunan mo? Ano yung sa tingin mo? Mamaya na lang si Miss Alexandra. Tatanungin ko rin siya. Pag nagagamit ka ng tablet. Mr. Almacen, are you there?